guys, ito ipapakita ko sa inyo yung kit na ginagamit ko sa aking braces. Ayan. Bale, ito siya. Yan. Nasa clear pouch, nakalagay lang siya sa clear pouch kasi lagi ko siyang sinasama sa mga lakad ko. Kahit sa work, dala-dala ko to lagi. Ito. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga laman. So, ito guys, ayan, ang pinaka-importante sa lahat para sa mga sugat. Yan siya. Ayan. Ito nilalagay kasi to kasi yan, yung may mga tusok, yan, dyan nilalagay yan kapag nasusugat yung ano mo, pwede mo siyang ilagay para hindi super sakit. Kasi masakit lalo pag may singaw ka eh. Yan. Tapos, ito guys, yan. Yan. Ano to? Dental floss. Ano naman, mga tinga-tinga na yan. Tapos, ito. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero, ito ginagamit ko sa mga singit-singit. Ayan. Yan. Pinapasok dito yan eh. Parang maliit siya na brush. Ayan. Ayan. Kasi hindi lahat yung toothbrush, pag naka-braces ka, hindi lahat nakukuha eh. So, kailangan mo pang linisin neto para malinis siya. Yan. Tapos, toothbrush. Yan. Ito siya pang travel toothbrush. Yung toothbrush na ginagamit ko sa bahay, ganito din ang itsura. Kasi hindi siya ganito. Talagang diretso siya. Ito kasi, napuputol eh. Yan. Tapos ito, hindi ko rin alam. Ito ginagamit ko lang to kapag pag may gusto akong tignan. Yan siya, parang sa dentist. Yan. Tapos ito ang pinaka-paboritong toothpaste. Super ganda kasi talaga nito, guys. Kahit medyo pricey siya. Hindi kasi siya super anghang. Ayan. Para siyang organic na toothpaste. Dentist. Yan. Ito. Tapos ito yung gamit naman sa ayan. Pag magpa-floss ka, ayan. Kita nyo ba guys? Kasi manipis lang talaga siya. Ayan. Yan. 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 Ito ginagamit to kapag magpa-floss ka para hindi ka mahirapan magsingit-singit. Yan, kasi mahirap na ipasok yung floss pag may braces ka. Hindi mo siya magaganon. So, kailangan mo to para mapasok. Yan. So, ayun lang guys. Thank you for watching. And please do subscribe, like, and click the bell below. Thank you.